Video natin si Captain. Thank you. Saan na siya? Yan eh. Oo, ganyan din. Masuboy. Ulit na. Talsik. Maol. Dongmao! Video, pinauna na naman. Video. Ang ganda ko today. Huh? Taste na oh. Gago. Hindi ko yun tatanggalin. Illegal loggings kayo. Loggings. Wow! Ako nauna. Dapat may nauna dyan. Before. After. Update. May pawis na yung kilay. Ang taas naman ng start nito. Parang paboran yung kilay mo dito. Buti nag-picture ka na kanina. Nagpawara siya dito. Eh. Pwede pungan. Ciao! Bago ka boy. Bago talaga po. Baba ba? Bakit yun naman? Bakit na? Wala na isang lahat na to. Siyempre, dahil mo na. Pumasok na kayo. Huwag mo nga kayo. Sinusukan ka. Captain, it's me. Tayo sa kapila. Kita ba yung ano? Kita kami? Oo. Sino
na, B. Diyos. Dito ka saan masakit? Hello. 你们是从哪里来？ Huwag kasi kayo magbilang. Hindi po nga kayo. May pa mauna na ako. Ayaw kasi yung mga nagbibilang. Kain yan eh. Hindi pa. Hi, Pipi. Ganda mo, Jo. Hello mga ka-TV. Malapit na po kami sa aming paroroonan. Konting lakad na lang po, tando na po kami sa tuktok. Kunti So, na lang so far ba? po sa lahat na sa tatlong naakit namin na sa Seven Heroes, ito po yung pinaka-easiest trail. Ganda ma. Yes. Oo, kasi ang dami dito na. Sa bagay. Marami siyang patag na part kumpara po dun sa Baymao na more on pataas lahat. Yes, Tapos, so nakakapagod. ano? Andun sila. I see. Thank you so much for watching. I'll see you guys in the next one. Peace.